Hi guys! Welcome! Bakit? Tingnan mo si Sir. Kitang-kita. Bukse ang buwan. Mali po si Tanaw mo. Uy, si Pato. CCTV lang, te. Te. Ano? Oo, nagdala si Charlie mo kuhan, si Nina. Sara. Ako na dyan mo. Ha? Nanawa lagi. Ay, Ikaw talaga. Di ba yung CCTV? Sige, sayaw dyan. Sabi. Kaya, mali ka lang. Ate, nagkakaroon. yehey! Yan talaga. Ay! Yan ang maganda, Sir. Like pala yung alright. Go! Go! Labas ang studio dito. Sayawan na. Bayad ka? Ah, okay. Richard lang, sir. Bakit tayo nakakita, sir? Tagal pa trabaho mo dyan, Mabilis Sir? pala? Bakit mabilis? Sir, nakakit na ako. Madabaw kayo? Gano'ng kontrata niyo dyan, sir? Wow. Pwede masabi? Pwede pa sama? Hello? 60? Yung campaign, tagal pa kay Manilita. Dalawa ba? 20! Tapos ayun, sangay? Bakit? Sino ba mga sangay? Shanghai! 25! 45! 55! Ay. Iba din sa'yo. Kasi sa'yo. Yan. Alam mo, parang kinain. Ang hirap ng pinta. Okay. Hindi na naman kasi ng langit pa. Ako magsaluktok. Patayin mo yung speaker ko kasi daw mapapatugtog. Kaingay ng speaker niya. Bastos!
Mga waray upod. Ah, tuyaw da. Hindi na katutok. Ano ba?
Ah! Uy, ano yan? Na-post! Yan mo konti. Kung ako ang piliin, si Manlo o si Gigi. Hindi ko alam yung picture. Pitmalo! Kuha sa kong hotdog, duha ka balot. Dalawang hotdog.